Good evening mga ka-take care, update. Nandito tayo ngayon sa may side ng ambulance. At narating lang natin. Sigurado nag-start na yung program. At sana swertein tayong lahat. So yun, pusin na tayo, dadaan na tayo dito sa may maraming tao. Let's go. So mapapansin nyo mga ka-take care, boom, puno, full pack lahat ng parking dito sa may likod ng palengke. You know. Tapos si Russo pinak natin dun sa may side. And full pack lahat ng parking. Idol, shout out. Siyempre Idol, shout out. Shout out. Ubos Idol, ubos. Palang meron sticker. Shout out. Bigay Idol. Oh, shout out natin sila madam. Ayun. No, shout out. Alright, so may mga pagbibilan din dito mga ka-take care. Tapos dito, ayan. Madami ng tao. Good evening. Dami ng tao. Ayan. Grabe. Saan kaya dito si Saan kaya dito si Jibong? Hello. Daming mabibili mga ka-take care. Takbo sana siya may view. Ano, parang fiesta. Parang fiesta mga ka-take care, boom. Ayan o. Check natin yung daan natin. Sa may bazaar, puno ng tao sa may bazaar. Idol, shout out. Ito mga ka-take care, puno. Daming tao mga idol. Parang fiesta. Paano natin? Idol. Paano natin makikita si Jibong dito? Madami. Hello. Shout out. Tara, ikot tayo mga ka-take care, boom. Nangkap tayo kaya nagpahang tayo ng kape. Dahil ng mga nakatayo. Pati doon. Pare, good evening. Shout out. Alright. Ayun, shout out natin lahat ng mga bisita dito sa Balungaw. Ayun o. Grabe, full pack. Full pack mga ka-take care, boom. May mga nakaupo na rin sa sa gilid, yan o. Hello. Shout out. Idol, kumusta? Good evening. Give me 5. Shout out. Ay, shout out. Kumusta nga? Shout out kay Idol Rafi. Shout out. Totoo na yung Idol. Sige Idol. Ingat. Ano mga ka-take care? Dami pati sa loob. Ang dami na nakatayo sa kabilaan. At mayroong nagsisecure ng safety dito, yung mga PNP Balungaw. Shout out. Puno ng mga tao. Ayan. Malapit na mag-start mga ka-take care, boom. Buti na nakapag-charge tayo. So ikot-ikot lang tayo. Nagpapawisan ako. Ayan o. Puno na rin ang tao dito sa kabila. Ayan o. Dami na nakatayo sa may gilid. Ayan. Tapos sa taas marami na rin. Ayan o. Wala tayong mic.
Ayun, nailawan yung mga idol natin. Shout out sa mga idol natin sa taas. Ayun, ano sila, naka-position na sila. Idol. Wala dito sa kinatatayuan natin. Hindi ko matawag si Sir Surando Idol. Puno mga ka-taker, puno. Idol. Wala idol, boss. Boss. Shoutout na lang. Shoutout mga idol. Barangay idol. Mabini, boss. Ay, Mabini. Shoutout from Mabini. Ayan. Shoutout. Grabe, nagatong tao. Full pack. Ayan o. Sa taas mga ka-taker boom, nakapwesto na rin yung mga tao sa taas o. Ayan o. Shoutout natin sila. Ka-taker idol. Ka-taker. The concert will begin in a short while, so please get ready and brace yourself for tonight's celebration, featuring the fantastic world of music and entertainment. Ladies and gentlemen, in just 10 minutes, we shall begin with the celebration. Thank you so much. Baka may tayo na. Tapos sa taas gaganda ng mga lantern. Red, green. Mag-i-start na siya mga ka-taker boom. Okay na ba yung mga flashlight natin? Okay. Isa lang ang itatanong sa inyo. Miss nyo na ba ang mga baby niya? Orange and lemon mga ka-taker. Merry Christmas, Balungaw. Dito tayo sa may Apolinario Mabini Park ng Balungaw, Pangasinan mga ka-taker boom. Shout out sa lahat ng bisita. Ang ganda ng view. You know, nakikisama ang buwan mga ka-taker boom sa saya at liwanag ng gabing ito. Enjoy the moment mga ka-taker. You know, grabe.
Okay man ni Popcorn. Ayan, last announcement na sa winner ng electric bike. At sana pala rin na tayo mga kaibigan. So mga ka-take care, tapos na ang raffle draw at nanalo ang mga winners. Let's go! Lobat na rin tayo. 12%. Salamat kay Master. Ang liwanag. Enjoy the rest of the night. You know? Merry Christmas and Happy New Year. Ingat. Let's go! Alright, pauwi na tayo mga ka-take care. Ay, sarap kay Master. Na? Punagar nung siyakon. Ingat Master, ingat. Panag-aawi na. Once again, maraming salamat everyone for coming and participating and enjoying the night. Awi na. Talaga namang Balungaw, natatangit, tag-isa, congratulations. We are now first class municipality. Nalinisan din nga ito, nalinisan. Yay! Thank you so much for the leadership and initiative of our very own Mayor, Maria Teresa Rodriguez Peralta. Thank you so much, Mayora. God bless everyone and enjoy the rest of the night. Sharawaw! Idol, ingat! Awi din! Time check, alas 12 ng madaling araw pasado. Ayan. Awi din, kakabsat, kakarurat. Ito pa dito tayo na Dubai. Marami kang people. Ito si Mang Man, ito si Mang Man. Sa lahat ng mga performers, maraming salamat. Sa Renz Rebosa, Vika, of course, Orange and Lemons, and siyempre, maraming Nobita. Thank you. Awigan, kakabsat. Tayo biro ka. Awidan. Sarawaw ta aming nga taga Balungaw. Ay, nagsingat. Nalilisan na nito ba na eh. Parking area. Let's go. Awidan nga absat nga karurat. Nalilisan. Nagpuskultat tayo nilugan dito ni mga katigero. Tatawanan. Mag-aawid namin di taon. Awidan, panaturugan. Kita-kits sa next vlog mga ka-take care. Take care, boom.